The local government of Guimaras says it has recovered from one of the worst environmental disasters in the country's history. But this report tells us the effects of the oil spill there are still being felt 9 years since an oil tanker sank off the coast of Guimaras. It was considered as one of the biggest oil spills in the country. On August 11, 2006, oil tanker MT Solar 1 sank during a powerful storm off the southern coast of Guimaras. It was carrying more than 2 million liters of bunker fuel. Of that amount, an estimated 300,000 liters leaked to the sea, affecting the environment and livelihood of nearby coastal communities. 9 years have passed since this environmental disaster, but its effect still evident. This is Barangay Lukmayan in Nueva Valencia. Traces of bunker fuel can still be seen. Areas used as the dump site of bunker fuel have not yet fully recovered. This resident says in the past they could collect different types of seashells. Now they can barely fill their containers. A former fish broker says many fishermen have complained of dwindling catch since the oil spill. Meanwhile, some residents affected by the accident say they have yet to receive compensation promised to them. According to the local government of Guimaras, the province has already recovered from the disaster. Governor Samuel Gumarin says studies conducted by the Korean International Cooperation Agency or KOICA reveal marine resources are back to normal. Kapamilya, inilagay na po sa state of calamity ang Metro Manila at ilang pang lalawigan bunga ng matinding baha dulot ng bagyong Ondoy. Live mula sa tanggapan ng NDCC sa Campo Aguinaldo si J. Ruiz. J. Alex, nag-set up ng temporary command post ang MMDA at NDCC sa kanto ng Aurora Boulevard at Katipunan para magsilbing nerve center ng rescue operations sa mga bayan ng Marikina at Cainta hanggang ngayon kasi lubog pa rin sa tubig baha ang karamihan ng mga barangay doon. At patuloy nga ang rescue operations doon at dumating na itong mga rescue boats sa lugar. Kanina sa isang emergency meeting na pinangisawaan ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ipinag-utos si Defense Secretary Gilbert Chodoro na tutukan muna ng AFP at PNP ang kanilang rescue operation sa mga bayan ng Marikina, Cainta, Pasig at ilang barangay sa Quezon City kung saan marami sa ating mga kababayan ay apektado ng matinding baha. Mahigit 20 rubber boats at 20 6x6 trucks ang dineploy sa mga lugar na ito para iligtas sa mga kababayan natin na ngayon nasa bingit ng panganib dahil sa patuloy ng pagbaha. Kanina nakiusap din si Chodoro sa taong bayan na huwag munang lumabas ng kanilang bahay kung di kinakailangan para maging maluwag ang mga daan para sa rescue teams at limitahan din ang paggamit ng cellphones para manatiling bukas sa mga linya ng komunikasyon. Nauna rito, bago ang emergency meeting, dumating dito sa NDCC si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa kayang isang M35 6x6 truck dahil nabaha rin siya papunta dito at naglakad nga siya sa baha at gumamit din ng MRT at LRT. Sa mensahe ng Pangulo, nanawagan siya ng pagkakaisa at bayanihan sa gitna ng kalamidad dulot ng bagyong Ondoy. Ipinag-utos din niya ang extended operations ng LRT at MRT para sa mga stranded na commuters. Pinakansila rin niya ang lahat ng government activities. Bukas, kabilang ang licensure examination for teachers para tumutok sa rescue and relief operations. Samantala, nauna nang idiniklara ng NDCC ang state of calamity sa 19 na probinsya at sa National Capital Region. Ang Philex Mine Spill, itinuturing ngayon ng Department of Environment and Natural Resources o DNR na pinakamalaking mining disaster sa kasaysayan ng bansa. Kung dami ng tagas ng tailings o basurang mina ang pagbabatayan. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau o MGB, umabot sa 20 milyong metric tons ang dami ng tumapong mine tailings. Katumbas ito ng 1 milyong 10-wheeler truck na buhangin. Ito'y matapos mabutas ang tailings pond ng Philex sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan. Umagos ang dumi papuntang Agno River at Dalog Creek sa Benguet at katabing probinsya nito. Isa ang Philex Mining Corporation sa mga pinakamalaking producer ng ginto at tanso sa Pilipinas. Agosto na magsimula ang pagtagas ng mine tailings o basurang mina
mula sa tailings pond sa Itogon, Benguet sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan. Ayon sa Felix, dahil sa dami ng ulan, dumami ang tubig at tailings sa waste facility. Itong naging sanhi ng pagkakaroon ng sinkhole o butas sa ilalim ng tailings pond na siya namang naging dahilan kung bakit tumagas ang tailings palabas sa kabilang bahagi ng bundok hanggang sa dumaloy na nga ito sa ilog. Dahil sa pangyari, ipinagutos ng MGB na hinto muna ng Felix ang kanilang operasyon sa Itogon, Benguet hanggang may balik sa ayos ang kanilang tailings pond. Pinagbabayad din ng Felix na mahigit 1 bilyong piso bilang multa sa nangyaring tailings spill. Sang-ayon ito sa 50 pesos na multa kada tonelada ng tailings spill na nakasaad sa Philippine Mining Act. Marami pang nasawing biktima ng bagyong Pablo sa New Bataan sa Compostela Valley pa rin ang hindi pa nakikilala. Hindi mailarawan ang hinagpis ng mga residente na sa isang iglap nawalan ng mga mahal sa buhay. Nakatutok doon live mula sa New Bataan pa rin si Cedric Castillo. Cedric. Yes, Mel, gaya ng nabanggit ng kasama natin si Jiggy Maricat, nagsisimula na ang pagbuhos ng ulan at sa paligid natin nararamdaman natin na yung mga tao dito medyo nagkakaroon na ng tensyon dahil nga sa nangyaring yung pananalasa ng bagyong Pablo. At may imagine lang natin, Mel, dahil kakaunti pa lamang tong ulan ngayon, may imagine lang natin kung ano yung takot ng mga kababayan natin nung kasagsagan ng bagyo. At gaya nga nung nabanggit mo, Mel, napakasakit para sa ilan nating mga kababayan na kinailangan nilang kilalanin ang labi ng kanilang mga kaanak na wala ng buhay matapos ang panalalasa ng bagyong Pablo. Sa unang pagkakataong sumikat ang araw matapos manalasa ang bagyong Pablo, malinaw na sa mga taga Compostela Valley, tuluyan ang pinago ng bagyo ang mukha ng kanilang lalawigan. Sa highway na ito na sumasakop sa 3 bayan, iisa ang larawan ng kilo-kilometrong dinaanan namin. Matataas na poste at matatabang punong nabuwal. Makakapal na bakal na gaya nito na animoy papel na inilapad ng hangin. Ano pa kaya ang laban ng mga tahanang yari sa kahoy at pawid? Mula sa poblasyon, tinungo namin ang bayan ng New Bataan sa paanan ng mga bundok. Ang bakas ng bagyong Pablo na kanina pa pumapalibot sa amin, sinamahan pa ngayon ng tubig at putik na halos tumabon sa bayan. Siyempre, marami akong mga kamag-anak doon. Namatay. Kahit na paano, masaya naman pero kahit na minsan malungkot talaga. Kasi nawalan kami ng mga kapamilya namin. 1990 nang huling gumalaw ang East Bohol Fault sa lakas ng magnitude 6.2. Ang paggalaw naman ng fault kahapon katumbas umano ng 32 Hiroshima atomic bombs. Balita hatid ni Steve Dailisan. Halos 4 na beses na taas ng Mount Everest. Ganyan daw kalalim ang 30 kilometers na epicenter ng magnitude 7.2 na lindol na tumama sa Bohol. Ang magnitude 7 ay may enerhiyang katumbas ng 32 Hiroshima atomic bombs. Kaya kahit malalim ang epicenter, nagdulot ito ng hanggang intensity 7 na lakas ng pagyanig sa Bohol at Cebu. Naramdaman din ang yanig sa iba pang kalapit na rehiyon ng probinsya. Tumagal ito ng ilang minuto na sinundan ng mga aftershocks. Sa lakas ng lindol, maraming luma at nagaganda ang simbahan. Bahay, gusali at iba pang estruktura ang gumuho. Hindi pa mabilang na sasakyan ang nabagsakan. May mga naguhuan, may mga nasaktan at nasawi. Sa tindi ng pagyanig, takot ang bumalot sa marami. Ang mga bato ay may energy. Pag napunit yung bato, it will release an energy. Ngayon, yung pagkaramdam nyo sa ibabaw ay magkakaroon muna ng vertical muna. Pag malapit sa epicentro, mararamdaman ng tao vertical muna, and then susunod, mas mahaba ay horizontal. Kadalasan yung horizontal shaking, ang mas matagal kasi ito, ang mas nakakasira ng mga building. Ayon sa mga geologists ng PHIVOLCS, yung naganap na paggalaw sa bahagi ng East Bohol Fault ay bunga ng tinatawag na compression o yung malakas na puwersa na nagtulak sa bahagi ng Visayas Block at ng Mindanao Block na nagresulta sa tinatawag na thrust compression. Halimbawa, ito yung mismong East Bohol Fault dahil sa malakas na puwersa, nagkaroon ng thrust compression, umangat yung bahagi ng lupa. Pero hindi pa nila masabi sa ngayon kung visible yung rupture o yung mismong pag-angat ng lupa
dun sa mismong ground surface dahil kinakailangan pa raw nilang magsagawa ng survey dun sa 40-kilometer stretch ng fault line para makasiguro. Dahil may bulubundok yung bahagi ang East Bohol Fault, importanteng maisagawa ang aerial survey. We want to confirm kung talagang may mga earthquake-induced landslide doon. Inuga mo yung bundok, syempre kung magkaroon ng mga fractures, cracks, mag-loosen yung material. Sa ulan, pwedeng dumami yung magkaroon ng landslide. Minomonitor ng PHIVOLCS sa aktibidad ng mga fault, pero wala pang teknolohiyang makakapag-predict o makakapagsabi kung kailan ito magdudulot ng pagyanig. Kaya importanteng handa sa lahat ng pagkakataon. At bago pa maputol ang komunikasyon sa Tacloban, naka-live report pa kaninang umaga si Atom Arroyo mula mismo sa Tacloban City. Nakuna niya ang bagsik ng pananalasa ng Super Bagyong Yolanda. Pati na po ang pagragasa ng baha sanhi ng storm surge. Narito report. Bandang alas 4 ng madaling araw, naglandfall ang Bagyong Yolanda sa Giwan, Eastern Samar. Pero hanggang Tacloban City, ramdam na ang hagupit ng malakas na hanging dala ng bagyo. Nandito tayo ngayon sa may pier ng Tacloban at napakalakas na ng hangin pero hindi pa po tumatama ang sentro ng bagyo dito sa bahagi ng Tacloban. Ito po ay yung papalapit pa lamang na bagyo at batay dito sa direksyon ng ating hangin, ito pong Yolanda ay nandito po, dito po sa karagatan at diretso tumutumbok dito sa bahagi ng Leyte kung saan tayo nagla-live ngayon na ATV dito sa bahagi ng Tacloban. Pasado alas 6 ng umaga, nasa kalye malapit sa downtown Tacloban ang reporter naming si Atom Arroyo at nag-uulat ng live sa umagang kay ganda. At kasalukuyan na ang binabayo ng malakas na hangin itong syudad. Dito lang tayo sa mga gilid ng mga building para makapagkubli ng konti. Pero sa ngayon, kailangan ko lang ilarawan sa inyo yung nararamdaman nating lakas ng hangin dito. Napakalakas at kung mapapansin nyo nga halos wala na tayong makita dahil doon sa kasama niyang ulan na kung ano-anong direksyon na dinadala nitong malakas na hangin. Dito sa going downtown sa magkabilang bahagi ng kalsada, marami ng mga nagkalat na debris at hindi pa tayo sigurado kung ano yung mga lugar na napinsala nitong bagyo. Kaya ako nakasuot ng helmet kasi maraming mga lumilipad din ng mga yero. At dahil tumitindi na ang lakas ng hangin at buhos ng ulan, minabuting bumalik na sa loob ng gusaling tinitigilan ng news team si Ato. Makalipas ang halos 30 minuto, nag-report uli si Atom ng live mula na sa loob ng gusali. Dito sa aking likuran, ito yung building na ating sinisilungan. Kung mapapansin nyo, merong mga harang na sliding na gate na bakal, pero sa likod niya merong salamin na nagkanda, basag-basag na. Kung makikita nyo dito sa sahig, nagkalat yung mga basag na salamin. At maya-maya bumubugso yung napakalakas sa hangin. At kailangan nga kaming medyo lumayo dun sa mga bintana dahil sa pag nababasag siya, tumatalsik yung salamin. Nasa ikalawang palapag ng gusali si Atom nang dumungaw siya sa bintana. Ang kalsadang tinayuan niya 30 minuto lang ang nakalilipas. Ganito na ang itsura. Ito na yung palagay ko, ito na yung storm surge natin dahil sa kung kanina nakatatayo pa ako dito sa lansangan sa labas, ngayon ay hanggang tuhod na yung tubig. Ito po ay malamang galing po sa ating karagatan na nandito lamang sa aming likod. Ito po yung posibleng storm surge na ang taas po ng tubig. Palagay ko ay pambihira itong ganitong nangyayari na tumataas yung tubig dito sa downtown Tacloban. Sa magkabilang bahagi nitong ating kinatatayuan, talagang wala na tayong makita. Siguro mga 10 feet, 20 feet lamang. Pero sa lakas ng hangin at yung dala niyang ulan, napakatindi ng loss of visibility namin. Hindi namin masigurado kung ano ba yung sitwasyon ng ating mga kababayan dito. Ito, sinisilip ko lang sandali, Wala na talaga tao sa mga kalsada. Mabilis na tumaas ang tubig na halos inabot ng 10 talampakan. Walang kuryente sa Tacloban City, hindi rin gumagana ang telepono.
Bangkay na isang batang babaeng natabunan ng mga kawayan. Yan ang pinagtutulungan ng mga taga-BFP at PNP na i-retrieve kaninang tanghaling tapat. Si Mang Danilo Cañete, binantayan ng maigi ang pag-rescue. 13 kasi sa kanyang mga kaanak ang inanod ng magka-flash flood. Asawa pa lang niya at pamangkin ang nakikita. Nawawala pa ang kanyang 6 na anak, mga magulang at 3 pamangkin. Nang mailabas, positibo itong kinilala ni Mang Danilo na ito'y kanyang babaeng anak. Paano mo sinelebrate yung Pasko na ngayon yan? Lagi mo na nga, kasakit na ko ang... Gusto niya daw mailibing na yung mga niya, makita bago daw sasapit ng Pasko, yung bagong taon. Ang bangkay ng bata ay nakuha 4 na kilometro ang layo mula sa mga kabahayan ng Barangay Dalama, Tubod, Lanao del Norte. Ang community, dating nasa mahigit 100 kabahayan. Ngayon, halos 4 na lang ang natira. Si Aling Rosalie Alfeche, panay na lang ang iyak habang nakaupo sa natira sa kanilang tahanan at pinagmamasdan ang litrato ng kanyang anak at 1 taong gulang na apo na hanggang sa ngayon ay di pa natatagpuan. Pinunta ng bahay ng isa kong anak. Oo. Sinabi ko, Yin, labas na dito kay mayroon ng tubig. Wala siya, kay wala dahil sa dito sa balay, sir. Ang kanyang asawa na si Samuel Alfeche nasa kapitbahay daw noong mga oras na tumaas ang tubig. Dahil sa kagustuhang sumagip sa mga naanod, tumalon daw siya sa tubig na aabot sa kanyang dibdib. Ngunit imbis na makasagip, muntikan pa siyang mamatay dahil 20 minuto raw siyang nakipagbuno sa rumaragasang tubig na may kasamang mga bato at puno, kaya rin daw siya nagkasugat-sugat sa katawan. Ang tuyo na sir nga, kumapit lang siya sa isang malaking punong kahoy na hagip sa isa namang kahoy. Doon siya kumapit. Sa covered court ng barangay, 6 na bangkay na ang nakaburol, kabilang na sina Eth Dejos, 11 taong gulang at Rain Dejos, 20 taong gulang. Hanggang sa ngayon, nawawala pa ang kanilang mga magulang at 1 taong gulang na bunsong kapatid. Umasa rin kami na sana makita rin namin. Kapagkat masakit sa amin na ito lang ang nakita kahit wala na sila, sana ay makita rin namin. Aminado ang mga search and retrieval teams na hindi ganong kadali ang makapag-recover ng mga nawawala pa, lalo't malalaking bato at punong kahoy ang tumabon sa lugar. Ang kailangan po dito, sir, is siguro yung heavy equipment, sir, na pwedeng makatulong sa amin para bubuhatin yung mga malalaking mga truso, sir, dahil sa hindi lang po kaya ng sir, ng mga simpleng sundalo lang o kaya tao lang yung magbubuhat, sir. Mahirap talaga, sir, dahil sa malaki yung mga truso, sir. Sa ngayon, nasa 21 bangkay na ang nare-recover habang 25 pa ang nawawala sa bayan ng Tubod. Sa tala ng DRRR, aabot na sa 164 ang patay dahil sa bagyong Binta, 171 naman ang nawawala. Lampas 20,000 pamilya naman ang nagpapasko sa 261 na evacuation centers sa mga naapektuhang probinsya. Chino Gaston, nakatutok, 24 oras. The land on Mindanao is barren from a devastating drought. The dry spell has lasted for 9 months and the consequences are drastic. The drought, blamed by experts on the El Niño weather phenomenon, has ruined crops and left people desperate for food. This is the worst dry spell that I have encountered in my lifetime in this area. And the situation is rather critical because people are dying of hunger. Villagers struggle to survive by eating what they can, no matter how rotten it may be. Malnutrition is causing serious concern, and health officials fear families are risking their lives by eating wild yams, which are poisonous if not cleaned in running water. Desperation has turned to anger, and locals have taken to the road to find government officials. Emergency rations have been provided, but farmers want interest rates cut to ease their plight. People struggle on and hope that the rains will come and enable them to grow the food they desperately need. And from cherries to coconuts, the Philippine coconut industry is struggling to contain a fast-spreading insect infestation.
So far, it's affected more than 2 million trees, and that's only about 1% of all coconut trees in the country. But experts are worried that this problem could worsen. Barnaby Lowe has the details. It's been a difficult year for Mario Quiachon. He used to be able to depend on his 1-hectare coconut plantation to make a decent living for himself and for coconut farmers he employs. Not anymore. Almost 60% Almost 60% of the coconut trees in our village have either died or are dying. Pests, never before seen in the Philippines, have been sapping the life out of these trees, turning the leaves brown and leaving them fruitless. The Philippines is one of the largest coconut exporters in the world. There are about 350 million of these trees behind me all over the country. Right now, only a small percentage has been infested, but the fear is that these so-called coconut scale insects are spreading fast and wide. So it's very, very alarming since the crawlers, so they are windborne. A crawler can travel as far as 400 meters within a month. And there are a lot of these insects. So many that, according to scientists from the University of the Philippines, chemicals and pesticides alone just won't do. They're searching for other insects that can potentially feed on those killing the coconut trees. Farmers are also doing what they can to contain the infestation and to help bring these trees back to life for their own benefit. We were told that it will probably take 3 months before the treatment works. So in the meantime, we need to find some other sources of income. And with coconut being used in everything from food and oil to beauty products, the government says the problem, if left unresolved, could cost the economy to lose more than $750 million in 1 year and leave millions jobless. Barnaby Lowe, CCTV, Batangas, the Philippines. The Philippines is now the country with the fastest growing HIV epidemic in the Asia-Pacific region. That's according to the Joint United Nations Program on HIV and AIDS. The number of new infections has more than doubled from around 4,300 in 2010 to around 10,500 in 2016. And currently, around 30 are diagnosed with HIV each day. The introduction of PrEP is complemented by an aggressive information campaign by HIV and AIDS advocacy groups like the Red Whistle. Benedict Bernabe, co-founder of the organization, says the Philippines' new wave of HIV infections can be attributed partly to an outdated government response. Complacency, I think, is the word to describe it, because when you've seen the epidemic stabilize for a few years, you think that you've solved the problem. And then it shifts. It takes you some time to adapt to the epidemic. It did take time, but HIV awareness discussions like this are now very much supported by the health department. Government doctors who've been working to curb the further rise of HIV cases in the country say it's time to treat the problem as a national emergency. Barnaby Lowe, CGTN, Manila.